eto na nga. Dumating na yung aking A4 laminator and sobrang excited ako dahil I can do some crafting, no? At sa mga pagdi-DIY na kailangan ko. Especially pag may mga events sa aking family. Let's open it! Sobrang excited ko na. Kaya ayan, syempre pagdating, hindi na ako makaintay na masubukan ito. Ayan, syempre dahan-dahan lang yung pagbukas natin kasi baka mamaya may karoon ng defect. Kailangan pa rin natin isole. Sayang naman yung binayaran natin kung hindi natin i-return and exchange or i-report din sa seller kapag damage ang ating items. Yan, sinaksak ko na. So, may preheat po. 3 to 5 minutes daw according to the manual. Yan, pag okay na yung sa pagpapainit, syempre, i-ready na natin yung ating i-insert. By the way, may free ito na 3 sheets or yung pang-laminating, pang-hot laminate. So, this one, etong ginagawa ko ay cold laminating. So, napansin nyo, green ko siya pinindot. Cold laminating, and I bought cold laminating sheets. So, yung cold laminating sheets siya parang phototop lang siya. Phototop na kung saan natin ay yun nasa ibabaw lang. So, dito ginawa ko na, idinikit ko muna. Pero, pwede namang hindi idikit lahat ng buo. Igagawin nyo lang, antayin nyo yung machine na ihigop. I tried kasi yun pero dito ako mas komportable dun sa ididikit ko muna then tsaka ako siya papasadahan nito para mas firm yung dikit ng phototop niya. Yan, ito yung pinrint ko na to ay testing lang for keychain. Tinry ko syempre para hindi mabura agad, pero yung result mas okay pa rin kung ang gagamitin natin ay yung sticker paper na waterproof. Ayan. So, mas sigurista ako. So, yan ginawa ko. Binalik ko ulit. Since na first time ko lang naman ito. Pero, yung pinaka-result niya is okay naman for me. Yan. So, medyo matagal yung suot niya. Kasi nga, firm yung kanyang pin-firm yung pagdikit. So, nagmumukhang glossy kapag nilalagyan ng photo top. Kung hindi glossy yung inyong paper. Pati kung sa ibabaw din ng mismong print ng ink. Ayan, nagiging glossy siya. Okay, so ayan, ganyan lang yung itsura niya kapag cold laminating. And ngayon naman, ito yung hot. So ayan, pinrepair ko na rin yung ipiprint ko. Bali, bond paper lang yung ginamit ko rito. So medyo malambot yung expected na result. So ayan, preheat din. No, bago tapos sa hot ko siya sa hot ko siya nilagay. Pinindot yung switch. So, this is for my baby. For my 2-year-old baby. Ayan. Nag-try ako. So, for hot and cold, I am very satisfied with the result. So, tatry ko na lang siguro next time yung mas makapal na film para dun sa hot laminating. Yan lang. Okay. So, ayan. Pansin nyo naman na okay tong machine na to for personal use. No? Or pang start ng business. Kapag crafty kayo. Ayan. So, I'm very happy dahil okay naman siya. Yan. So, sigurista lang talaga ako. Gustong-gusto ko yung dalawang process lagi. Kaya, sinuot ko ulit siya. Yan.
So, kailangan mahaba yung ating pasensya sa gantong paraan o sa gantong ginagawa. Kasi nga medyo mabagal yung kanyang pagsuot or paghigop ng machine. Ayan. So, itong ginamit ko yung free na laminate, yung film. Yan. Tumigas naman siya. Very effective. So, legit po yung product na nabili ko.